Therefore, mga kaibigan, larong-laro sa pahayag ng ating Panginoon, Jesucristo, kahit ano na ipasok sa ating bibig, okay lang. Dahil lahat ng pagkain ay nilinis na ng ating Panginoong Jesucristo. Pwede ba kainin ang dinuguan? Pwede na po. Alam niyo po kung bakit bawal kainin ng dugo? Basahin natin ang 17 G's ng Levitico, mga kapatid. At sino mang tao sa sangbahayan ni Israel o sa mga taga-ibang bayan na nakikipamayan sa kanila na kumain ng anumang dugo, ay aking ititig ang aking mukha laban sa taong yaon na kumain ng dugo at ihihiwalay ko sa kaniyang bayan. Galit ang Diyos sa taong kumakain ng dugo. Ititig ko ikaw ang aking mukha laban sa taong yaon na kumain ng dugo at ihihiwalay ko sa kaniyang bayan. Bakit? Anong dahilan? Bakit ayaw ng Diyos ipakain ang dugo? Sapagkat ang buhay ng laman ay nasa dugo at aking ibinigay sa inyo sa ibabaw ng dambana upang itubos sa inyong mga kaluluwa. Sapagkat ang dugo'y siyang tumutubos dahil sa buhay. Kaya pala bawal ng Diyos kainin ng dugo. Yung pala, sagrado sa Diyos, ibinigay ko sa inyo sa ibabaw ng dambana upang itubos sa inyong mga kaluluwa. Kaya pala ang dugo ay ayaw ipakain ng Diyos. Isang bagay pong sagrado ang dugo. Isang bagay na banal. Hindi dapat kinakain. Kaya ibinibigay ang dugo para ibubo sa ibabaw ng dambana nung araw sa Israel para pantubos sa kaluluwa. Kaya yung mga saserdoteng Israelita, kukunin nila yung dugo ng baka, iwiwisik nila sa dambana pag humihingi sila ng tawad sa Diyos. Pag gusto nilang patawarin sila ng Diyos sa kanilang nagagawang kasalanan, ang pangtubos ng Diyos, dugo. Papatay sila ng kambing, ng tupa, ng bulong baka para ihandog ang dugo niya sa dambana para pantubos sa kaluluwa. Ibig sabihin, isang bagay na sagrado spiritually, ang dugo. Kaya nang dumating si Kristo, yan ang ipinantubos niya sa krus sa mga Kristiyano. At ayon sa kautusan, ay halos masasabi kong lahat ng mga bagay ay nililinis ng dugo. At maliban na sa pagkabuhos ng dugo, ay walang kapatawaran. Ayan, ang kapatawaran nasa pagkabuhos ng dugo. Ano ginawa ni Kristo? Ingatan ninyo ang inyong sarili at ang buong kawan na sa kanila'y ginawa kayo ng Espiritu Santo na mga obispo upang pakanin ninyo ang iglesia ng Diyos na binili niya ng kanyang sariling dugo. Ang iglesia ng Diyos, para luminis sa harap ng Diyos, binili ni Kristo ng kanyang sariling dugo. Inihandog niya ang dugo niya pantubo sa ating kasalanan. Kaya hanggang sa panahon ito, mula sa Israel, ang dugo po ay sagrado kasi pantubos yan sa kasalanan. Ang totoo, hindi lang sa panahon Israel eh. Mula pa sa unang-unang panahon sa Patriarka, kila Noe, bawal na ng Diyos ang dugo eh. Sa 15-19 ng gawa. Dahil dito'y ang hatol ko ay huwag nating gambalain yaong sa mga hintil ay nangagbabalik loob sa Diyos, kundi sumula tayo sa kanila na sila'y magsilayo sa mga ikahahawa sa Diyos-Diyusan at sa pakikiapid at sa binigti at sa dugo. O inihandog sa Diyos-Diyusan, isa, at sa dugo, dalawa, at sa mga binigti, tatlo, at sa pakikiapid. Ito po ang kabilang sa mga batas ng Espiritu Santo sa Iglesia na ipinagbiling mahigpit ng mga apostol. Wala kaming masyadong maraming iaatang sa inyo. Ang sabi ng mga apostol, hindi na namin kayo aatangan ng lalong mabigat na pasanin. Maliban na lang sa mga bagay na itong na kinakailangan. Na kayong magsiilag, iilagan mo na, lalayuan mo na. Ang mga bagay na inihain sa mga Diyos-Diyusan, sa dugo, sa binigti at saka sa pakikiapid. Bawal po pala yung mga kapatid, yung kakain ka ng dugo. Alamin muna natin sa Bible kung bakit po ito'y pinagbabawal. Noon po sa kapanahunan ng mga Israelita ay may mga ginagawang pag-aalay ang isang Hudyong pari sa altar. Ito po ay isang pag-aalay ng katawan at dugo ng mga baka at kambing. Kaya ito po'y nasusulat sa Levitico na ginagamit ng mga Protestante upang palabasin na ang dugo ay bawal kainin. Ayon po sa Levitico chapter 17 verse 10, ang sino mang kumain ng dugo ay kapuputan ko at ititiwalag ko sa sambayanan, maging Israelita o dayuhan man. Gaya pa ng sinasabi ko, ang aklat ng Levitico ay sa Old Testament pa lang kung saan nagaganap ang pag-aalay ng katawan ng hayop at dugo sa pamamagitan ng mga Hudyong pari. Kaya iyan po ang sinasabi ng Diyos na ipinagbabawal niya sa mga Hudyo ang pagkain ng dugo. Dahil ito po'y ibinubuhos para sa kapatawaran ng kasalanan at sa natatangi ding rason na ang buhay ay nasa dugo. Ito po'y mababasa natin sa Levitico chapter 17 verse 11. Sinasabi po dito, ang buhay ay nasa dugo at inutos ko na dapat ihandog iyon sa altar bilang pantubos sa inyong buhay. Now, sa mga nagbabawal po sa dugo,
at hindi makamove on sa kautusan sa mga Hudyo, nasa talata pong ito ang dahilan at kung saan ginagamit. Naayon po dito, ang dugo ay dapat ihandog sa altar. Kung ipinagbabawal ito ng mga ibang sekta, marapat lang nasundin rin nila ang paghahandog ng dugo sa altar. Diba? Hindi pwedeng one-sided lang. Dahil dalawa po ang sinasabi dito, ang buhay ay nasa dugo at ang dugo ay dapat ihandog sa altar. Now, alin ba dito ang sinusunod nila? Bakit ni isa man sa mga sulpot na sekta ay hindi naman makikita na gumagawa nito, ngunit nagbabawal lamang sa pagkain ng dugo? Diba? Mahalagang maunawaan ng mga kapatid natin sa ibang pananampalataya ang rason muna ng pagbabawal na ito at kung saan ginagamit ang dugo bago sila pumuna sa mga Katoliko. Now, ipagpatuloy natin. Bakit ipinagbabawal noon ng Diyos ang pagkain ng dugo? Again, kung basahin po natin, Leviticus chapter 17 verse 12, kaya nga, hindi ito dapat kainin ni numan, maging siya'y Israelita o dayuhan man. Dahil ang gusto ng Diyos ay maging banal ang mga Israelita, kaya ipinagbabawal niya ito. Ayon po sa chapter 19 verse 1 to 2, sinasabi ni Yahweh kay Moises, sabihin mo sa buong sambayanan ng Israel, magpakabanal kayo sapagkat akong si Yahweh na iyong Diyos ay banal. Ito pong rason ng Diyos sa Levitico, kaya nasabi niya po ito. Subalit ngayon, wala ng bisa ito dahil wala ng paghandog at pagbubuhos ng dugo na nagaganap. Kahit po ang mga pastor ng mga sulpot na sekta ay walang ang altar na paghahandugan nila ng dugo. Kaya hindi naman talaga nila nasusunod ang sinasabi sa talata. Talagang pumupuna lang sila sa mga ginagawa natin sa ating simbahan. Lalo na po ang Iglesia ni Cristo na sinasabi nilang bawal ang pagkain po ng dinuguan, ngunit kumakain din naman ng baboy, karne at lahat ng may kaliskis at walang palikpik ng mga hayop sa dagat. Lahat po yan ay pinagbabawal din sa lumang tipan na kung magkagayon ay bakit pinipili lamang nila ang dinuguan na ipinagbabawal sa ating mga Katoliko. Ba? Ba't hindi nila sinasali ang pagbabawal sa mga karne? Dahil kung ating pagbabatayan po ang nasusulat sa lumang tipan bawal po ang pagkain ng baboy. Sinasabi again no, sa Leviticus chapter 11 verse 7, ang baboy, biyak ang mga kuko, ngunit hindi naman ngumunguya ng pagkain mula sa sikmura, kaya hindi ito dapat kainin. Sa lumang tipan po, bawal ang karne. Kung basahin po natin sa Leviticus chapter 11 verse 8, huwag kayong kakain ng karne, nihihipo man ang bangkay ng mga hayop na ito, marumi ito para sa inyo. Sa lumang tipan, bawal po ang pagkain ng mga hayop sa tubig na walang palikpik na may kaliskis. Leviticus 11 verse 12, lahat ng nilikha sa tubig na walang palikpik at kaliskis ay huwag ninyong kainin. Ngayon, kung tunay na sinusunod nila ang nakasulat sa aklat ng Leviticus, ba't hindi nila ipinagbabawal ang iba pa? Maliban na lang po sa Seventh-day Adventist na talagang stricto pagdating po sa mga kautusan na ito. Na marahil po na may tanong po ninyo ito, brother, pinagbabawal naman pala yan dahil nakasulat naman sa Biblia. Ka-curious, dapat po natin maunawaan na ito ay pinagbabawal ng Diyos sa lumang tipan. Sa pagdating po ni Kristo, ito po ay hindi na angkop na sundin dahil ang mga kautusan sa mga Hudyo ay binuwag na ni Kristo. Ano pong sabi ni San Pablo, Ephesians chapter 2 verse 15 to 18? He abolished the Jewish law. Kaya po ang karne ay pinapakain na. Kagaya po ng sinasabi ni San Pablo sa unang sulat sa mga taga-Korinto, chapter 10 verse 25, kumain kayo ng anumang nabibili sa tindahan ng karne. So lahat pala ng pagkain ay maaari ng kainin. Iyong dinuguan, nabibili din naman yan sa tindahan. Ibig sabihin, makakain na pala pati ang karne. Ito rin po ipinapakita kay Pedro ng Diyos. Sinasabi niya dito sa Acts chapter 11 verse 7 to 9, pagkatapos ay narinig ko ang isang tinig na nagutos, Pedro, tumayo ka, magkatay ka at kumain. Subalit sumagot ako, hindi ko magagawa iyan, Panginoon. Hindi ako kumakain ng anumang pagkaing marumi. Muli kong narinig ang tinig mula sa langit, huwag mong ituring na marumi ang nilinis na ng Diyos. Narito na po tayo sa bagong tipan na kung saan si Pedro dito ay nakakita ng mga hayop ngunit hindi niya ito ibig kainin dahil si Pedro po ay isang Hudyo at mahigpit sa kanila ang pagbabawal ng pagkain ng mga hayop na ito. Nang tinanggihan ito ni Pedro, sinabi ng Diyos sa kanya, huwag mong ituring na marumi ang nilinis na ng Diyos. Ibig sabihin pala nito, ang lahat ng pagkain ay maaari na palang kainin dahil ang lahat ng pagkain ay malinis na dahil ito'y nilinis na ng Diyos. Ang paglilinis po ng mga kasalanan sa lumang tipan ay binago na mismo ng Diyos sa bagong tipan. Hebreo chapter 9 verse 10.
sapagkat dumating na po ang panahon na hindi na naging kalugod-lugod sa Diyos ang pag-aalay at pagbubuhos ng dugo ng hayop na ginagawa ng mga pari dahil labis na po ang kasamaan ng tao. Hebrews chapter 10 verse 8. Ang mga sakripisyo po ng hayop noong lumang tipan ay hindi na nakapapawi ng mga kasalanan. Hebrews chapter 10 verse 4. Kaya ito po ay pinawi na ng Diyos dahil ang pagbubuhos po ng dugo sa lumang tipan ay wala ng bisa sapagkat ito'y mahina na at hindi na nakakapagpatawad ng mga kasalanan. Hebrews chapter 7 verse 18 to 19. Sapagkat walang sinumang nagiging ganap sa pamamagitan po ng kautusan ni Moises, higit na mabuti ang bagong pag-asang tinanggap natin ngayon sapagkat sa pagkamatay nito'y nakakalapit po tayo sa Diyos. Napawi ang kautusan ng mga Hudyo sa bagong tipan dahil ang pagbubuhos po ng dugo ng mga Israelita noon ay napalitan na. Ito po ay napalitan na ng dugo ni Kristo na kanyang ibinuhos para pangtubos sa ating mga kasalanan. At ang dugo po ni Kristo ay ang bagong tipan ng Diyos. Sinasabi nga po ni San Pablo, 1 Corinto chapter 11 verse 25, matapos magapunan dumampot din siya ng kupa at sinabi, ang kupang ito ay bagong tipan ng Diyos na pinagtibay ng aking dugo. Tuwing iinumin ninyo ito, gawin ninyo bilang pag-alala sa akin. At ayon din po sa kanyang sulat sa mga taga-Hebreo, chapter 10 verse 9, sa kaniya ay dinugtong, ako'y naparito upang sundin ang inyong kalooban. Sa ganitong paraan, inalis nga ng Diyos ang unang handog at pinalitan ng handog ni Kristo. At ang handog na iyon ay ang kanyang katawan at tugon na kanyang ibinuhos para sa kapatawaran ng ating mga kasalanan. Kaya meron po tayong banal na Eukaristiya bilang paghahandog ng tinapay na katawan ni Kristo at ang binob bilang kanyang dugo. At ito na po ang ibig sabihin ng bagong handog na si Kristo at hindi po ang katawan at dugo ng mga hayop. Kagaya po ng sinasabi ni San Pablo, Hebrews chapter 13 verse 12, gayon din naman, namatay si Jesus sa labas ng bayan upang linisin niya ang tao sa kanilang kasamaan sa pamamagitan ng kanyang dugo. Now, mga ka-curious, upang lubos po natin na maintindihan, sa lumang tipan, ang dugo ng hayop ay binuhos para sa kapatawaran ng mga kasalanan. Sa bagong tipan naman, ang dugo ni Kristo ang binuhos niya para sa kapatawaran ng ating mga kasalanan nang ipako po siya sa krus. Acts chapter 20 verse 28. Ibig sabihin nito, ang handog na katawan at dugo ni Kristo ang siyang ang huli at final sacrifice. Sinasabi nga po sa pahayag, chapter 5 verse 9, inaawit nila ang isang bagong awit, ikaw ang karapat-dapat na kumuha sa kasulatan at sumira sa mga selyo niyon, sapagkat pinatay ka at sa pamamagitan ng iyong dugo ay tinubos mo ang mga tao para sa Diyos mula sa bawat lahi, wika, bayan at bansa. At ang lahat ng ito ay nabago ng baguhin at ng pawiin ni Kristo ang mga lumang kautusan ng mga Hudyo. Batay po yan sa sulat ni San Pablo sa mga taga-Efeso chapter 2 verse 15. At kung ikaw ay na kay Kristo o isang tunay na Kristiyano, magiging isang bagong tao ka na dahil ang lahat ng kay Kristo ay iyong mga may bagong paniniwala kaya naging bagong nilalang. Ayon nga po sa ikalawang sulat ni San Pablo sa mga taga-Korinto, chapter 5 verse 17, kaya kung nakipag-isa na kayo kay Kristo na isang tao, isa na siyang bagong nilalang. Wala nang dati niyang pagkatao sa halip ito'y napalitan na ng bago. Hindi na po natin kasalanan kung ang mga nagbabawal sa pagkain po ng dinuguan ay hindi pa po nakikipag-isa kay Kristo. Kaya hindi pa sila mga bagong nilalang. Ganyan rin po ang nangyari sa mga Hudyo na na-convert sa pagiging Kristiyano. Hindi man naging madaling kalimutan ang kanilang mga nakagisnan na matandang kautusan sa lumang tipan, ngunit nang maglaon ay niyakap po nila ang pagiging isang tunay na Kristiyano, yun ay matatagpuan lamang sa pagiging isang Katoliko. Kaya ang lahat po ng pagkain ay malinis na at maaari ng kainin, ayon po yan sa sinasabi ni San Pablo sa mga taga-Roma chapter 14 verse 20. Ngunit pagdating po sa mga nagsasabi sa atin na bawal ang pagkain ng dinuguan at ng iba pang mga pagkain, yan po ay ang pagiging sanhi ng pagkakasala ng tao na kung saan ang kanilang pagiging mapagusga sa kanilang kapwa kapag nakikita niya itong kumakain ng mga pagkain na hindi naman pala pinagbabawal. Katulad din po ito sa mga kapatid natin sa mga sulpot na sekta na hinuhusgahan tayo na makasalanan dahil sa pagkain po natin ng dinuguan na sa kanilang sarili mismo sila ay nagkakasala dahil sa kanilang paghuhusga sa iba. So yan po mga kapatid,
Sana po ay nakatulong po ang episode natin ito. Masagot po ang mga katanungan patungkol po sa ating pananampalatayang Katoliko at sagot na rin sa mga argumento po ng iba yung ating pananampalataya. Tulungan nyo rin po ako sa ating ministry dito sa Mr. Curious Catholic na ipanalangin at upang may pagpatuloy pa rin natin ang ating mga ginagawa sa social media. Muli po, kaisa ninyo ako sa pagsasabing Pro Deo et Ecclesia, sa Diyos po ang lahat ng kapurian. Hello mga kapatid, inanyayahan namin kayo, huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa kay Bro Dennis Oberio and Mr. Curious Catholic. Marami kayong matutunan sa pamamagitan ng pagsubaybay niyan sa pagsagot sa pananampalataya na inaatake ng ating mga kapatid. Si iba yung pananampalataya, and they are not only attacking the teachings of the Catholic Church but proselytizing the good numbers of the Catholic. At sa pamamagitan sa pagsunod ninyo nito Mr. Curious Catholic Facebook page and YouTube channel, dami ninyong matutunan. Isabuhay natin ang ating matutunan. Radio et Ecclesia. Hello mga kapatid. Follow and subscribe. Mr. Curious Catholic, marami tayong matutunan. Mapupuno po yung ating isipan sa mga katotohanan. Dahil ang katotohanan na mabigay sa atin na tunay na kalayaan. God bless. Hello po mga kapatid. Ito po si Kaburnoff ng Factbusters PH. Suportahan po natin si Brother Dan sa kanyang Mr. Curious Catholic. Naku, napakadami pong mga matututunan sa kanyang programa. Kaya manoorin niyo po siya sa kanyang programa, and God bless po sa inyong lahat mga kapatid.